What's up mga tol? Welcome to Tupz TV. So ngayon, pag-usapan naman natin kung ano nga ba yung tinatawag na hardstuck dito sa Mir 4 at kung bakit nga ba ito ginagawa. So ayan, kung gusto mo ng ganitong klase ng mga video at bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe and hit notification bell para updated ka sa mga bago ko pang i-upload na video. So tara na! Ayan na nga guys, no? Ano nga ba yung hardstuck mga lodi? So nadidinig na rin natin to sa mga high level, no? Kadalasan kasing gumagawa nito guys is yung mga level 110, 120, yan, mga ganyan na level, tapos level 100. So bakit nga ba nila to ginagawa mga tol, no? Ba't nga ba nag hardstuck? Kasi para hindi ka, para makasabay at mas mataas yung power score mo kesa doon sa level mo, yung dapat ma-hit mo, no, yung maximum na power score ng level mo. So halimbawa ako level 93 na, kaka level 93 lang natin eh. So kung tutusin sa level 93, kaya ko nang mag-craft ng all epic. Yan, kaya ko nang mag-craft ng all epic, no. So ang mangyayari niyan, pero dahil hindi ako makapagpa-epic. Bakit? Kasi nag-grind ako eh. So imbis na nagfa-farm ako, nagmimina ako, nag-grind ako, nagpapa-level pa ako, no? So nababawasan yung chance ko na makakapag-epic equipment kasi nagpapa-level nga ako. So ayan, doon na nga tayo sa level, no. Sana nagigets nyo, no? Anong kinalaman nung pag-grind sa level sa hardstuck? So kinakailangan kasi to guys, sample ko sa inyo dito na lang sa constitution. So kung mapapansin nyo guys, 41, no, etong physical depth 41. So dapat 45 na yan guys, diba? Eh bakit naiwan yan sa 41? Kasi hindi tayo nagdadamo, diba? Hindi tayo nagdadamo. Ba't tayo hindi nagdadamo? Kasi nagpapa-level tayo, nag-grind tayo, diba? So once na ako nagdamo, stack up ang level natin, level 93. Hindi yan aangat guys. Walang experience na makukuha sa level ay sa pagmimina, sa paggagather, no? Kung magmimina ka ng ore, ng mga epic steel, mga ganun. Kung magmimina ng dark steel at maggagather ng mga reishi, mga ganyan, magdadamo ka. Stack up yan lods, no? So yun yung hardstuck, no? Yun yung hardstuck. Kumbaga hardstuck, stack up ka dyan sa level na yan, hardstuck ka dyan, no? Yun yung sinasabi nila na hardstuck mga lodi, no? So bakit nga ba ito ginagawa? Kasi nga para halimbawa level 110 ka, no, level 110, yung level 110 mo is 180 kps. So halimbawa 180, sample lang level 110, 180 kps ka, tapos meron kang nakatapat level 105, and maximize nga yung ps nya, 210 yung ps, 105 lang mga lodi, kunwari lang kasi na-maximize nga yung constitution, na-maximize nga yung inner force, yan, ito mga to, yung solitude na-maximize nga rin, tapos yung conquest nga na-maximize nga rin, isa pa na-maximize nga rin yung codex nya, na full nga yan, no? Nakapag-gather siya ng mga requirements para punuin yung codex, diba? Nakapag siya ng mga pang-craft, yung codex gear, ito Codex, mga ano, yung Codex Gear na tinatawag. Ito, mga Lodi. Craft, Codex Gear. Ito, nakapag-craft siya. No? Tingnan nyo naman, 1,000 yan pag rare. Diba? So, nakapag-craft, nakapag-plus. So, kailangan mo na maraming dark steel. Nagmina siya na nagmina. Diba? So, nag-hardstuck siya sa 105. Pero yung PS niya, tumaas ng 210. Natalo ka kahit level 110 ka. Tapos 180 kps, no? So parang inano ka, parang pinahiya ka ng level 105. So ibig sabihin ampaw ka. Kaya yun, naghahabol sila. Kaya may mga nag-hardstock. Yung iba ayaw ng hardstock kasi naiiwan daw, ganun din naman. So habang nag-grind ka, pwede mo namang isabay nga. So yun nga yung yun yung diskarte. So dapat low level ka pa lang is ginagawa mo na para pagdating ng level 100 pataas, hindi ka na mag-hardstock. Okay? So eto na tayo. Doon na tayo sa hindi hardstock, no, diskarte. Sa mga low level lang to, mga Lodi, ha. Pero sa mga high level na meron din dyan suggestion pa para lumakas talaga, comment down naman kayo dyan sa comment section, no? Yung mga ideas na mga level 100 pataas natin dyan about sa hardstock, at para hindi na mag hardstock yung mga tropa natin na low level at mga new player, no? So ayan, para hindi na tayo mag hardstock sa level 100 pataas, kasi normal na yan talaga sa lahat ng mga RPG game, eh. Kaya ginagawa ko na rin to. Eto ang ginawa ko, guys. So ang maximum PS natin ngayon is 138. Hindi ko na target talaga yung mismong target ko na PS, kasi ang target PS ko level 90 is 150. Ang nangyari, na-delay kasi ako sa pag-craft ng Epic. Na-delay ako, dapat naka-earing na ako ngayon. Eto, no? Naka-earing na ako, kaso medyo nag-AFK ako malala. Hindi ako nagkuha ng mga materials. Kung mapapansin nyo, naipon ko yung ano. Naipon ko tong ano, guys. Yung poster, sinner's poster, ay nandun sa private warehouse, eh. Tapos kung papansin nyo, ayan 4,000 na yung platinum. So hindi ako nagka-craft, no? Naipit ako, guys, no? So hindi ko na meet yung 150 kps sa level 90, pero hindi ako nag hardstock, guys, no? Kasi yun yung ginagawa ko sa low level pa lang ako. So simula nag-start ako level 70, nag-target ako ng PS na level 70, dapat nasa 100 kps na ako, ganun. Halimbawa lang yun, ha. Level 70, 80 kps na dapat yung ano ko. So laging may pagitan na 10k, halimbawa, ganun, no? So simula noon, nakapag-craft ako ng mga ano, ng mga rare. Nung napuno ko, tinaasan ko palalo yung requirements ko sa PS, no? Kasi nag-epic na ako, no? Nag-epic na ako. Sabi ko, eto pa lang umaabot na ng 5,000 yung power score, no? Isang epic pa lang. No, ito 3.8. Oh, hindi na bumaba ng 2,000. Ito 5,000 nga, eh, kasi plus 8, eh. Nakachamba, eh. No? Hindi na bumababa ng 2,000, guys. Compare dito, 1.8. 800 lang. 2.1, di ba? Pag rare, nasa 2,000 lang. So ginawa ko, tinaasan ko pa yung requirements ko nung nag level 80 ako. Kasi doon ako nakapag-craft yata nung ano, eh, level 80 plus yun, alam ko. Tinaasan ko yung requirements ng PS ko para hindi na ako mag-hardstock. Kaso nga, eto, hindi ko na meet, no? Hanggang 138 lang yung level 93 ko. Ngayon, sa level 95, doon ko na lang ita-target yung 150 PS, no? Yun yung target ko, guys. level 93 na ako, so kailangan mag 150 yung PS ko. So paano ko ba magagawa yun? Magka-craft ako ng epic, kailangan ma-full epic ko to in level 95. Yun yung target, guys. Kailangan low level ka pa lang, magkaroon ka na ng target para pagdating mo ng level 100 pataas, hindi ka na masyadong mahihirapan na kinakailangan mo pang mag hardstock, no? So kung tutusin, kaya kong habulin yan, mag-i-stock up lang muna ako sa 93, no? Para magdadamo muna tayo ng malala, tapos upgrade natin tong constitution, diba? O kaya magpapapalit ako ng maraming elixir tsaka kasi pwede naman natin i-craft yung pwede naman natin tong ipagka-craft diba, guys? So ayan pwede nating i-craft diba? Pwede ako mag-craft nyan, kaso itong kasi may life, itong mineral fluid kasi merong merong siyang life essence no? Eto wala, kahit wala yan yung mga gamit sa constitution, guys no? So ang baba kasi ng life essence natin dati kasi, o nga pala guys no, eto kasi naging life essence na, dati kasi life elixir to, oh, naging life essence na diba? So ayan lang guys sa usapang hardstock. Sana medyo na kayo, nagkaroon kayo ng idea kung bakit ginagawa yun. At gawin nyo guys yun, yung sa level, mag-set kayo ng certain PS na target nyo, gawin nyo yung lahat para ma-target nyo yun, guys. Maraming pwedeng gawin para itong potential, isa na to guys, ito. Huwag yung sayangin yung huwag yung i-combine ng combine yung mga mga skill tone nyo na uncommon, yung mga green. Huwag yung i-combine ng i-combine, kasi pag upgrade mo dito, pag nag next level ka, kailangan mo ng uncommon, diba? Pag nag next level ka dito sa potential, dito halimbawa kailangan mo uncommon dyan pag na-unlock mo yan, no? So huwag yung sayangin yung guys, yung skill tone kaka-combine, no? Upgrade nyo muna dito bago kayo mag-combine. Alright? Tapos, constitution. Yan. Sabay nyo yan, guys. Power score rin yan. No? Para matarget nyo yung, yung PS na kinakailangan nyo. Itong inner force. Umpisahan nyo na to. Violet Miss Art. Kasi napakahirap na ito, guys. Kung ako sa inyo, kinukuha nyo na yan para alam nyo na. Kasi ito, Epic Asurium Mineral Fluid, napakahirap kunin. Makukuha nyo lang yan sa pagka-craft na itong mineral fluid, no? Dito nyo lang makukuha yan, guys, oh. Pag craft mo to, pag nag-great success ka, yun ang lalabas, Epic Asurium Mineral Fluid. Eh, gaano kataas yung chance nyan, no? Hindi natin alam, diba? So ipakita ako sa inyo, try natin mag-craft ng 8. Sample lang to, guys. Iano ko na tong life essence na 400. Ganun din naman no? So max natin, ha. Tingnan natin kung may makukuha tayo nito. Sample ko lang to sa inyo. O yun, nakakuha tayo isa, guys. Ha? Ganun lang yun. Ganun lang mga lodi, pag mag-hardstock ka, kailangan mong magkuha, uunahin mo yung mga resources, no? Kasi ibig sabihin, stock up ka muna dyan sa level na yan, magpapataas ka muna ng PS, kasi kukuha ka ng, magagather ka ng mga reishi, mga ganon, mga ganito, guys. So ganyan, magagather ka nito, snow panax, no? Itong herb leaf, yan, reishi, magagather ka yan. Napakahirap kunin yan, guys. Pero kung marami kang life essence, mayaman ka naman, yan, pwede, craft mo na lang, guys, diba? Yan, pwede akong mag-craft ng 14, pero kung uncommon to epic, sobrang mahal nyan, guys, no? Lugi ka dyan, tol. Kaya ang ginagawa nga nung iba, nag-hardstock, pero yung iba ayaw ng hardstock, hinahayaan na nila, kasi ganun din naman at least mataas na yung level nila, nakakapunta sila sa mas higher, yun ang kinaganda nun pag hindi ka nag-hardstock. So, kumbaga, hinayaan mo lang na mag-flow yung PS mo, yung power score mo. Hinayaan mo lang na usang makasabay. Basta ikaw pa-level lang ng pa-level. Maganda rin naman nagle-level up ka kasi nakakapasok ka sa higher ground, no? For example, dito sa global map, hanggang Pantasia area na ako. So, kung highest level ka na, pwede ka na makapunta dito, guys, sa mga to. So, baka mas magandang resource na makuha mo dito. Diba? Ayun. Diba, guys? Ayun lang. So, pag-aanuhin mo lang yung power score at saka yung level mo, no? So, habang low level ka pa, mag-set ka na ng power score na siset mo habang nagpapa-level ka. Tapos, halimbawa, kunwari, level 95 na ako, hindi ko pa nakukuha yung 150. So, stack up ka muna sa level 95. Mag-ano ka muna. Magdamo ka muna. Magmina. Ganun. No? Mag-craft ng mga equipment. Mag-upgrade ng Constitution. Inner Force. No? Mag-craft ng Epic. Ganun, guys. No? So, sana meron tayong konting nakuhang idea dito sa video na to. No? So, kung ikaw na nagustuhan mo yung video, click mo na yung like button dyan, guys, no? Malaking tulong yan sa channel natin, yung pagla-like sa video. At syempre, click mo na yung subscribe button at hit mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga bago ko pang i-upload na video. Maraming salamat.